Then mga bay, ito na po yung minor ni Cherry. So, bago na to. Bagong isang ignition coil kasi ito yung pinakamay ng kuryente. So, 900 RPM na po siya. Steady 900 RPM. So, yung aircon hindi pa natin napagalaw, hindi pa natin pinapaayos, napalagyan ng krayon. So, sa gabi lang natin ito ginagamit kasi pag sa umaga, hindi siya kakaya sa init. Ito na lang ang kulang talaga. Ito na sensor, may speed sensor na tayo sa lahat. Tapos yung mga linya, binalik natin. Balik natin sa stock yung mga linya sa hangin ng ganyan. So, pati ito, binalik natin sa stock. 900 RPM ka siya. Tingnan ninyo. Yun. Yan po. Diba? 900 RPM. So, yan na po ang kanyang normal sa temperature niya. Yan po. Tapos yung takbo natin, 2 kilometers. 2 kilometers lang ang tinakbo natin. Lahat. So, yan na po ang babasihan natin simula sa pagbalik sa speedometer nito mga bay. So, maganda na yung minor niya. All goods na yung minor niya. So, yan. Gagamitin natin ito ngayon mga bay. Kukunin natin yung partner niya. Basta sira yung oxygen sensor, ganyan talaga siya, maginawa-ginhawa yung minor niya. Pero at least all goods na. Mga bay, so first time na akyat sa lifter. So si Partner Will yung tumirada sa ating sasakyan mga bay. So gamayin muna niya yung mga pang-anyo nito kasi mahirapan kami dito mga bay. Umunlod-unlod lang siya pag idot-doot pero hindi maibot-ibot to. Yan ang magkahirap-hirap. Tapos ito, papalitan na namin to ng boots. Meron na tayong boots doon na in-order. Kaya ayan. Tapos ito palitan din natin to ng bots. Meron din. Buti na lang yung iba hindi sira. Pero ang problema nito mga bay, naharus to. Baka hindi to matanggal ngayon. Ito. Tapos yung mga leakage nakikita na natin. So nandito yun, tumulo yung galing doon sa crankshaft. Tapos ito yung si starter natin sa ilalim mo. May kita na natin yung mga wire dito na malapit nang maputol. May dalawang wire pa doon na naputol mga bayok. Saan kaya yan galing? Tapos ito sa alternator. Ngayon ko lang nakikita yung sa loob ito mga bayo. Itong mga linya nito wala palang problema mga bayo. Walang problema. Ito lang yung brake natin po. Ito. Yung brake natin. Kaya dito. Hirapan tayo dito. Ito gabay, nangakuwas na yung mga kahimtang dito. So parang nagka-okay-okay na. Tapos dito, ito yung problema namin mga bayo kasi nakaharos-haros yan. Nagkasira-sira yan. Sa kadahilanan yung hindi tama yung pagkahugot-hugot ko ba. Yan tuloy, mali-mali na. So yan, update ko lang kayo mga bayo. Anong mangyayari dito. Tanggal na mga bayo, yan ang diskarte pagkatanggal para hindi magkahirap-hirap ba. Naghirap-hirap kasi kami dito. So yung mga bolts nito nadala na natin nandyan lang yung mga bolts. So bili pa kami ng grasa ngayon. Asam ta palit to grasa part? Ngay grasa din niya part. Ay nailibre grasa. Nagkadit sinumdunggo dagang may grasa ginalon yung grasa. Tama
na namin yung sira. Oh, bearing pala. Kulingas. Oh, ay putlig tiil. Tintang dito mga bay. Okay na. Ito na. So ito. Dinala na lang para hindi maibot kasi ito. Talagang iya. Lisod pagkasapian pa. Hinunlos na mga bay. Inibot na. So yan lang kadali. So doon paslakan namin yun ng mga ano. Grasa-grasa. Kinanggal na yung kabilaan. Yaw humok naman din yung speakers. Pero giwila naman lang doon ako daan. Gits, di ba? Gits, Ha? hindi gits. Goods pang bearing. So ito mga bayo, hindi yun. Yan ang goods na bearing. Hindi tumingog ba? Check na natin ito mga bay. So ito yung sira yung bearing. Hirap na. Yan. Sigwaton. So may ligwatin mga bay. Yung ring niya ba. Clip ni mo, kinahanglan siya lid. Sige. Nagka-abri-abri na. Ipakon nun ra. Dili lang sa utak mo. Kaya ignan pa ko nila nga naaba kay mapalit ato kay dayonon to nila bungka kay. Basin daw kuno matanggong ang bunch kinan. Yan lang mga bay. Buti na lang may bearing na binta. 1 to. Yung price 1 to 50. Dapat putik. Ang mahal. Buti itong dito sa kabila. Okay pa to mga bay. Wala pang problema. So ito, pasandiran natin to. Ito, natanggal na. Ayan. So madali na lang to tanggalin. Bunala na lang. Tapos palit na lang to. Nalinisan na natin. Ito na. So ito, nalinisan na natin. Palinis na. All goods pa. So nawala na yung mga takuling. Pati ito. All goods na mga bayo. Ayan, pati itong wheel seal dito yan. Ayan. So ito, wala na to. Sira na to mga bay. Good kaya nga grasa mga bay. Buksukan pa, original gina siya. Oh. Kita ni mga grasahan na. Di kayo umahin ng grasahan. Lusok. Isansa, no gayo? Oh, lusok di gani, wag gitipid. Ganda na siya tignan mga bay. Ganda na siya Clio. Oh. Wangi-wangi, tirada na para masudli siya. Nana na siya. So i-update ko kayo mga bay mamaya pagka matapos na to lahat mga bay. Tagalog tayo ngayon ah. Tagalogin natin to.